Uy, Padi! O, Padi, men! Ano na? Buray na niya. Pagkailingan tayo noon baga. Buray ayo bagay. Sing ka ba hali? Tangunya ko na naman yan na hiling pagmumuka mo. Manila baga Padi. Manila? Ayo ay. Iba ka na pati ay. Maputi yung ka na pati baga. Buray na niya. Paano din magputi? Puta, perang taon na sa Manila ay. Nagperang taon ka ba Padi sa Manila ah? 18 years garo Padi. Yo, 18 years talaga. Yo. 18 years? Buray nino. Haluin man talaga. Ano? Yung nga ni. Yan na. Sa sobrang haloy, buray. Dumana ako nakaagum. Yun na yung Padi si ake mo. Si Tigma maramay di mo. Buray ni. Yo nga ni Padi. Kargawan mo. Mahiling daw. Puta. Ake mo talaga yan Padi. Hype. Kisay pa man. Nahiling mo ng karakarga ako. Garo Manila do ay. Putang kanus ang hayop. Garo bagay tiyanak. Lo. Tiyanak ko daw, bi. Tiyanak ko daw, sabi ni Pading Lucy. Oh, tiyanak daw. Alat mo na lugod pa dito. Ako lang ni Kimisis ah. Hagla. O sige na, itaw mo muna yan. Putang inang kanus kang aki mo Padi. Makanusun bagay garo bagay tiyanak. O tara Padi. Kumusta ka naman? Ako? Ayos man lang ako. Ika? Ay okay na okay. Ayos na ayos. Oh, libre na. Ha? Sabi ko, libre na. Buray, sakto malang ang dara ko. Buhay, mayimang kong kwarta. Puta haling Manila ang hayop, maying kwarta. Buray, grabe naman yan. Ano hula mo sa Manila ha? Pinupurot ang kwarta. Pirang taon ka na sa Manila, mahay ka pang kwarta, mahay ka darang pag... Mahay ka... Purina niya, di ka na ko ta nagpa-Manila, boy. Halat pa diya, ang kwarta sa Manila, di man pinupurot, yo. Hype na niyo. Kala mo madalo ng kwarta sa Manila, di man duman nag-uodong kwarta. Dawa pang Suru Springs lang dyan, oh, hype. Haling Manila, mahay darang kwarta. Dawa pang i-reslack dyan, boy. Anong paghiling mo sa mga nagpapa-Manila, ha? Mayayaman? Hype na niyo, nagpapamanila yan para magtrabaho, para magkakwarta. Hype ha. Trabaho na kauragan para magkakwarta, para magkirag, para mag-agom. Trabaho magkakwarta, sus! Kung araw kayang Padi, din ako taka mo nagpamanila, din ako taka mo nagpuling Bicol. Mapamanila, tapos maying kwarta pag, buri naman yung maying kwarta pag uli. Nag-arano lang palang kamo sa Manila ah. Tartambay. Dapat may dara ka mong kwarta, boy. Kung nagaro kang diputang ina ang hayop, madali yun ng kwarta sa Manila. Oh. 18 years? Aw! Ayo, hype. Kisay pa man, nahili mo ng karakargar. Ayun mo talaga, ano? Eighteen years? Buray nino niya.